So, ito yung nasa loob ng box. So, ito, waterproof casing sa action cam na may wifi. Ito yung battery pack. So, protektado siya against fall. Ito yung sinasabi sa inyo yung protection against fall. Diba? Tapos, yung camera natin is, ayan, SJ cam 4K, 1 wifi. This camera, around 2,000 pesos. Ngayon, ang gagawin muna natin, bago natin siya ipasok doon, tatanggalin ko muna siya dito sa kanyang dito tayo sa dark side, sa dark side. Sa dark area para makita niyo. Yan. So dito sa phone, that's my baby. Dito sa phone, kailangan activate niyo yung Wi-Fi. Yan. Yan. Activate niyo muna yung Wi-Fi, okay? Kasi doon tayo ko-connect. And right here naman, right here sa action cam, pindutin niyo yung mga function button sa harap yun, dito sa front. Sa power. Yan, cycle ka lang dyan, cycle hanggang sa mapunta ka dito sa function area. Tapos meron siyang up and down. So hindi pala dyan. Click up yan. Yan. There, Wi-Fi. So, isa sa mga selections niya, go down sa Wi-Fi. Activate, yan. Yan, pag nagkaroon na ng ganyan, sabihin na Wi-Fi activated na yung Wi-Fi camera mo. Ayun, sabi nyo, ang yung Wi-Fi ID is SJ4000 Air. Ang Wi-Fi password is 1234567 okay? Yan, nakalagay, Ngayon, dito naman, i-prepare mo siya like, diba? Kailangan, ayan, connected. Connected, kasi kinonect ko na pala dati to. Kaya, na-detect na niya, kinonect na niya. Ngayon, yung dinownload nating software for this particular action cam, SJ cam, meron yan. Sinubukan ko na to sa Google Store at saka sa Apple. Sa Apple Store, meron sila parehas. So, kaya connecting, ayan ayan So that's the view of the camera, ayan See, yan ang view ng camera. Yan. So yung sinasabi ko sa inyong dire-diretso, ito, automatic na to. Pag ito kinabitan mo ng power, tuloy-tuloy pa rin siya. So yan, ngayon, nakakabit na tayo, ay ilalagay ko na dito. Yan. So yan. Yan na yung view ko. So meron akong option to record. Meron din akong option to take stills, diba? So yan na yun. Ngayon, it's a matter of lalagay na lang siya kung saang lugar. Kung saang lugar natin pwesto. Yan. So, yung camera natin protektado na rin naman sa kanyang sa kanyang bahay. Sa kanyang waterproof underwater enclosure. Pag bumibili naman kayo ng mga cameras ngayon, walang masyadong accessories pero merong waterproof enclosure. Ano yan? Parang naging naging standard na. Yan. Ito na lang. Tignan natin to. Uy! Yan pala yun. There you go. The visuals. Uy!
Linaw. Linaw na. Now exposed. Exposed na. Isip na lang tayo kung anong protection na ilalagay dyan. At dahil sa setup natin na to, magkakaroon tayo ng mga bird watching videos. Kung saan sila, marami kasing birds dito sa amin eh. Pag umaga, pwede natin siyang panoorin. Lalagay ako ng parang nila, kainan, sa harap ng camera. Hindi nila alam, oh. May camera pala. Yan. So, ganyan yan. Ayan. Ito, dinikit lang dito yung yung phone holder. Dinikit lang dito. Tibay siya, hindi siya Yan ang nakikita niya. So, di ba? Actually, matipid yan ngayon kasi hindi siya nagre-record. Lang talaga siya, monitoring. Pe-press mo pa to kung gusto mong mag-record. Ito, pe-press mo to. Yan. So, that's it for our wireless action cam CCTV. Yan. So, yan ang itsura niya. Yan ang view natin. Ngayon, ang nakikita kong problema, hindi siya masyadong stealthy. Kitang-kita yung camera. So, maybe later on, i-figure out na lang kung paano natin siya maitatago. But at least, itong bahay na to is para na sa camera at para na sa battery. Tapos yung tower, ayan, yung tower natin para sa naman yan. Para kung saan-saan natin siya pwedeng ilagay. Di ba? Okay mga kapatid, success tayo dyan ha. Success. So that's it. Mga kapatid, hope you enjoy wireless CCTV.